Sarap. Sarap guys. Sure. Hello mga kawaii! Welcome back to my YouTube channel! I can feel your energy pulsating. So for today's video is tuturuan ko kayo ng tortang repolyo. Yup, you heard it right. Tortang cabbage guys. Actually, paborito ko talaga yung repolyo na gulay guys. Kahit na hindi pa siya luto, kakainin ko talaga siya. Guys, paborito ko talaga itong repolyo. At hilaw siya. So, gusto nyo ba matuto na tortang cabbage or tortang repolyo? Just keep on watching. Hello mga kawaii! So, ito ang ating kakailanganing ingredients. Repolyo na hiwa ng maninipis, string onions or dahon ng sibuyas, 1/2 cup all-purpose flour, kailangan din natin ng isang itlog. Para sa ibang karagdagang ingredients, kailangan natin ng asin, powdered paminta, seasoning, kung gusto nyong lagyan ng seasoning para mas masarap. Kailangan din natin lagyan ng konting tubig at mantika para sa pagpiprito.
Masarap siya guys. Actually guys, pwede nyo itong gawing ulam nyo or snack nyo. By the way guys, huli nga pala at gabi na. Magandang aking day ngayon, ang clouds. Gabi na ako nag-taste test kasi hapon na rin ako nag-vlog today. At ano naman ako kanina, nag-intro at nag-end. Pwede rin natin siyang isawsaw sa suka guys. Nilagay ko dito sa suka is, ilagay ko siya ng bawang at sili. Try naman natin siya dito sa suka. Okay lang. Parang chichirya. Fish cracker. So, pag mag-merienda kayo, ganito gawin nyo. Ito yung sa merienda, yung suka, yung pangasawsaw nyo. Tapos, pag ulam naman, dito ay sa ketchup. Actually guys, first time ko lang to niluto. Ano, naisip ko lang kasi nung high school ako, may subject naman na puro luto-luto, kaya natuto ko mag-experiment. Pero, hindi ko naman, may mga gumagawa na rin na ito. Masarap to guys. Ano ka, maliban doon sa masarap, makakatipid ka pa, makakamura ka pa sa yung uulamin or yung merienda. Sarap nyo guys, promise. Swear, sarap. Gabi na. Ayan guys, may tester ako na yun. Titikman niya kung masarap ba yung ginawa ko. Sarap. Sarap guys. Sure? Totoo? Totoo? Oo, sarap. Sarap to guys. Sarap talaga siya guys. That's all for today guys. I hope you enjoy cooking with me and I hope na may natutunan na naman kayo sa aking video for today. And if you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe and comment down below and give a thumbs up to my YouTube channel. Bye guys. Thanks for watching.